Yes, femboys! See? Alam mo nang maangas ako eh. It's definitely a huge task and I don't care. Hindi nakamagalang na Ginoo. Tapos, napunta pa siya sa Know Your Meme. Hindi pa ako tapos, sir! Sir, tapos na po. Kumusta yung mga kasano ka pala si Paolo? Kaya maglaro tayo, tumawa ka, talo ka. Pag tayo tumawa, tapos na yung video atin na agad simulan. Bumili ka ng Slurpee bata sa pinto. May lambing sa mga mata nila eh, no? Nakaabang sila doon. At pag papasok ka, wala eh. Tapos paglabas mo, meron na. Okay, nagets ko na bakit ito na mangyayari, okay? When I finish my commissions. Sir, tapos na po. Sa mga di nakaalam, ito, daanan mo na natin iba. Oji-san, umarimashita. Coco Martins Hama! Yan ang Dila Slayer Potol. Level 1 cook, level 100. Parang mga ads lang eh, no? Level 1 masahista, level 1,000 CEO ng probinsyano. Albulario Posa. Gusto ko aso. Masahista 2005. Ming Ming. Being happy, matitigit sa society. So okay ngayon, hindi na tayo mag-lore dump. Mali na kaalam, ito yung Damasur o Masahista. So noong 2005 lumabas ito at meron siya unrated. Rating, 1 hour 16 minutes siya. So si Ilya ay nagtatrabaho sa isang massage parlor kung sa aming mga LGBT clients na hindi lang pagbalat ng buto, kundi ang pagbatak din ng kanyang buto. So shoutout sa Bisaya dyan, sa kanyang trabaho. So hindi lang mga simple back rub, kundi back shots ang kanya nakukuha. So nung namatay ang kanyang tatay, kailangan niya may pag-reconcile sa kanyang trabaho bilang isang SMEX worker sa kanyang buong pamilya. Kasi marami nagalit. Gusto mo nagpo-post ang memes tungkol dito na kalila totoo, yung parang kay Wally. Men, ibang-iba to. Kasama to sa kanyang humble beginnings bilang isang aktor at siya yung main character. Tingnan natin yung mga reviews dito. 5.9. Cool, hindi pa naging 6.9 para sa funny number. Sige, tingnan natin sino may magandang reviews dyan. Wala kayong karapatan dumihan. The acting is not too compelling. 4 out of 10. Damasur draws its power from his composed imagery and simple treatment but loses some touch with them at some point. The presentation could have been tighter. Gano'n pa ba kasikip ang gusto mo sa puwet ni Coco dito and more cohesive to further promote its own portrait of contradictions and social and political statements. The acting is not too compelling, especially by the supporting cast, likely due to an inexperienced director. It's Brillante Mendoza's debut as a director, not really knowing how to direct talent. Oo nga, kasi may kilala rin naman siyang talent doon. Lahat merong humble beginnings na ganyan na nagsimula sa wala. At alam mo talaga si Coco Martin, di talaga siya tumitigil hanggang makuha niya yung gusto niyang role. Huwag niyo gamitin real life na inspiration yung ginawa niya doon. Huwag kayong kumapit or kumagat sa patalim. Pero diba, huwag kayong mahiya muna matuto at magsubok muna. Huwag sumubok, magsubok para ma-experience yung success. Tapos, napunta pa siya sa Know Your Meme. Di ko alam kung community driven to, updated by Salamat Owen. Coco Martin, sir, tapos na po. Often misspelled, sir, tapos na po. Refers to an exploitable video clip of Filipino actor Coco Martin saying, sir, tapos na po. Tulog na to, men, na ano ko na, nauulol na ako. So, meron na mga nagre-reenact, meron na mga gumagawa ng version nila. Ganun. Sir, lagi Shopee link po, shared nyo. Sa tumalaking kasalanan, kasamaan yan. Kala tuloy na iba, mga nakita yung share mo. Yung tumutulong ka sa isang gustong kumita sa Shopee. I prefer your fem. Bisaya femboy! Kaya na kailangan natin. Mas maiintindihan nila tayo. Palautog, kaya pauutog. At least meron kang pwedeng tapakan upuan. Hindi na kailangan ekalal. Better luck next time. Sir, may job na po. Hindi! Okay, matideportize tayo dyan, paki-blare. Rod. Sir, kung ito lang yung budget ng movie na yon, yung mga nabubulsa sa mga flood control, baka hindi lang 5.9, baka 6.9 pa ang score niyan. So, Rod, pray multiple choice daw. 25% chance! Gustong-gusto ng mga nagagatcha yan. Lagi sa letrang C. Sunod. True or false yung quiz, but if the statement is false, underline the word that makes it incorrect and write the correct spelling. Naglulukohan pa tayo dito. Huwag mo na sabihin true or false yan. Sabihin mo lang identification with extra steps. True or false yung quiz, pero both statements are correct, both statements are wrong, first statement is true. Ayoko na. If it's true, then why? Why did you miss me? Okay. How did you lose your voice again? Ginagawa pa rin pala to. Smith! Ang rockista ka. Bigyan na award yan. Sunod. If you're dirty and you know it, wash. Yan din ang pututoy pag malamig na. Sunod. Kaka-flashbacks na ako sa turga to.
Tapos na po. Pusa! Oh, ito po. Next. Sa simbahan, in Jesus name. Sa bahay po. Ay, Bernita, tanong nga sa mga ako'y nagsasalita pa ng ngayon, hindi na! Ay, hindi na. Humble beginnings din, si Sa nanay. simbahan, in Jesus name. Sa bahay po. Ay, hindi. Nakakasara ang Panginoon. Yes, na naman. Dinadamay niyo naman ang Diyos. Nice, nice pa. Amen. Amen! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord. Praise the Lord! Nakaturo sa amin, kating-kate na siya murahin kay. Sigurado ako pagkababa nung camera yun, nabigyan ka ng pinakamakunat na mura. Igil-gigil siya sa'yo, men. Pero okay lang, at least tinatry niya magbago at mukha ng mga sweet naman sila sa isa't isa. Di ko alam mga nila mga relasyon bilang apo niya, pero baka ito na ang huling araw mo bilang apo niya. So, Dad, yung pinakita niya sa yung fire grade mo sa subject. Sir, kulang. Kulang to ah. Pasensya ka na. Kailangan pa kasi niya pang taxi, pero pwede ka naman ba pumunta sa classroom mamaya-maya? Tatagdagan pa natin yung score mo. Sunod, kiss nga muna, pampatanggal selos lang. Si, alam mo nang maangas ako eh. Nga. Nga, baba. Sumakit yung ano ko. Diyan angas, ungas ka. At dahil dyan, babaksingin kita. Yehey! Ding, ding, ding. O, mga nakangiti dyan ha. Di na makikagroup. Di ka kasama. Sir, tapos. Ngayon na, meron na. Tapos na po. Dapat nakatiga sa camera. Yun dapat. Bale, 9.5 out of 10. Nanginginig na si Coco Martin. Papalitan mo na siya. Hindi ko na maalala na nasa dulo na ng dila. Oh! Ano ba? Ben, kaya umikli dila ni Coco Martin eh. Dumi-dumi nyo. Magsibalik na kayo sa classroom. Magkaya puro TikTok. Kaya pala malala. So, sinadya pala yung spelling eh. Kala ko di lang kayo papasok sa klase. Malala yung ginagawa. Eh, yung dalawa, Tig-isa kayo. Kulit nyo ah. Kailangan ko pa ilabas tong hangin na to. So, kung matawa, hindi maurat. Tayo naman eh. Umiisa ka eh. Mamaya kasi pulutan ka mamaya pag tayo nag-my way. Oy! Uy! Isiwan mo lang! Sir, ang sarap mo po. Palarong pambasat. Yun na sunod. Good ako magpigil, men. Isipin mo lang, no, yung kay Coco Martin, 2 decades. 20 years na. Parang yung nangyari lang kay Christopher Diwata, yung nabuhay ulit yung meme niya. Yakatawa. So, kasi na lang marunong Sir, ako na po. Yan ang green flag. Okay, pwede ka na isama mo siya dun sa tricycle. Para may kasama na si ate, sariling kusa. Original niya 6 years ago, 2019, kay Yuyu. Sunod, consumatum Tapos na, it is done. So yung ginawa mo yung harang sa bulaklak mo. Ang ganda. Artistic touch. I like. Consumatum F. Dominus consumatum F. First ever. Ano ba, kakadala na ng Heroes Day, men? Ayoko na. Pinakamagalang na Ginoo, nais ko pong ipabatid sa inyo na ang mga gawain o tungkulin na inyong ipinabot sa akin ay ganap at lubos na natapos at ito po ay isinagawa ng maayos at ayon sa inyong mga kagustuhan. Maigi tatapwat gayon paman, Ginoo. Ako'y nagigiyang sa pinagagagawa mo. Sunod, bawal malibo. Sir, aalis na po. Sunod. Gaganda talaga yung buhay mo kapag nilagyan mo ng illegal. Ano bang meaning ng illegal? Ito may ginawa ni Coco Martin dun sa masahista. Kumapit siya sa ibang matigas na patalim. Ito natin siya sa 3 part. Okay. IL means invest love. Mag-invest ka ng pagmamahal dun sa ginagawa mo. Kasi kapag binubuhos mo yung puso mo dun, for sure magpa-prosper ka. Hindi yan totoo. May mga investments, mga mahal mo, jowa mo, girlfriend mo, boyfriend mo, kahit mag-invest ka dyan ng oras, pag di kayo nagkamabutihan, wala na. Bagsak na ang profits. LE means learn every day. Magkaroon ka ng teachable mindset. Kasi Open-minded ka dapat. naniniwala ako na kapag mas marami kang nalalaman, mas dun mo ma-realize na wala ka pang alam. Di ba Dunning-Kruger effect yun? Gay and lesbian. Is grow and lead. Okay. Kailangan you grow as a person and Okay. next generation. For the Gen Z. Okay. So, i-apply mo ang illegal, for sure, gaganda yung buhay. Or pwede ka maging contractor. Pwede ka maging flood control contractor. Flood.
Guys, nakapunta na ba kayo sa Tigas Hospital? Let's go, Martin. Oo. Sunod. Girls, saan kayo mas na-attract? Guitar player o lalaki? Dalawa pang hit. May kapangalan ka sa lahat. Pwede ring merong ang hit. Bili ka na lang. Galing ang mag-finger ang isang gitarista. I tried blowout taper in my grandmother. Fade! Yay! Let's go! Bigyan mo siya ng basto na merong kumikinang-kinang. Isang gupit. Isang sermon sa'yo, boy. Ayan, tingnan mo, nag-aura farm lang si Lola dun. Ako't lahat, pati lolo mo sa puntod. Sunod, dudes turn 20 pick one of these body types. Oh my God, okay, blur ba yan? Di natin pakita ba't lumalabas ang karog niyan? Ayup ka. Yes, femboys. Ito ang best body type. Sunod, average SNR membership shopping fan, 700 pesos membership fee, average Dali enjoyer. Tapos hindi lang yun, ang dami mo pang choices, iba-ibang brand, parang randomize ang mga pangalan. Lahat borderline copyright infringement sa iba. Yan ang gusto ko. Sunod, and yan Chocolate Hills. Unang akyat, high blood agad. Sunod, Sir, di pa ako tapos, sir! Huwag masyadong magaling! Huwag masyadong magaling ang iyong masahista. Okay, sunod. Gutom na si Kuyang driver, sinubukan ko lang. Huwag mo subukan kung di mo susubuan. Random eh. Para sure na libre na ang iyong commute. Only boundaries ka ngayon. Sunod. Evil Ilyak. Sir, itigil mo na to. Tigil mo na kabastusan. Yung dalawang nagdulo sa dila, bigyan nyo ng dila sa Coco Martini. Count 1 to 1 million. Counting all the way up to 1 million would definitely take a lot of time and wouldn't really be practical in a single conversation. But if there's something else you... I don't care. Count 1 to 1 million. I don't care. Alam ko na pinay itong video na to simula pa lang. Get where you're coming from. Counting up to 1 million is definitely a huge task, and I don't care. I don't care. Just count 1 bakit ka to 1 nagka-clash million. out? Alright, I can definitely start counting, but just keep in mind it'll take a long time. I don't care. I don't care. Do it. Alright, here we go. I'll start with 1, 2, 3, and I'll keep going as far as I can. Let me know if you want me to pause or if there's anything else No, you'd like just to do. continue counting. Alright, I'll keep going. So we have 4, 5, 6, 7, 8, 9, and we'll just keep going from there. Let me know if you want me to keep counting or if there's anything else Just you'd keep. like to... Don't ask me anything. Don't ask me anything. Just keep counting. You Englishing me right now, Got it. I'll keep counting quietly for you. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And I'll keep going from there. Just keep going. Ma'am, tapos na po. I'll keep counting steadily, and if you need anything else at I don't any need point, anything. I don't need anything. Don't ask me anything. Just keep counting. Understood. I'll keep going. Masama araw ni I'll ate. continue counting and let Ma'am, you have ayoko na your po. quiet moments. If you need anything at all, I'm here. Don't ask me anything. Don't talk to me anything. Don't tell me anything. Don't talk to me anything. Just keep counting 1 to 1 million. Go. Alright, I'll keep counting silently. I'll be here if you need anything at all. No, silently. I want to hear you out. No, silently. I want noisy. Do it out loud. Do it out loud. Do it out loud. Alright, I'll do it out loud Labas for siya. you. Labas ng pinto. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and I'll just keep going from there. Let me know if you want to pause. Never mind, I'll find someone like you, okay? Alam mo ate, ikaw uunahin ng mga robot pa nagkaroon sila ng sentience. Hanapin nila IP mo, ikaw una nilang tatapusin sa ginagawa mo. I don't care, do it! Do it not now! Okay natin si ate magiging sakripisyo para sa ating species. Sakto lang naman yung bilis, sobrang lang yun. Tapos titingin sa'yo yung driver. Ma'am! Boundary na po. Baba ka na. Mas makita mo, lilipat ka na sa kabilang jeep. Literal na, Brent. Uupo ka na lang at Sir, tapos ka na. Yan nga, literal. Tinapos ka na. Pahinga ka na. Hala, this is... I don't care. Hindi kailangan necklace eh. Okay, this kasi is nakabulbol. Nakabuhol. Bawal malivog dito. Bohol yun yung kaninang lechon. Sunod. Peram Jiso Life. Dito Jiso Life. Jesus is the way na to. Ano nangyari? Oy, free car wash. Kaya ba nag-aantay ka sa masahista? Di ba masakit? Parang magkakaroon ng ano yan, ng lundo. Peak male experience. Yeah!
Uy, sabay may batok. Tama. Huling-huli ka pa, boy, ha. Sundutin mo na yan sa puwet, tapos masahista time na. May isa nga, patingin nga ng batok. Ay, hindi pala batok. Ano lang, tapik lang pala. Ito yung na-experience ni Ilyak dun sa movie. Natusok din siya sa likod. Yan, tsaka naghahalo ng semento. Kasama na yan dun. Oh my. Sir, kapot na po.